Ang road trip naman natin ngayon ay dito sa Anda, Pangasinan. So, birthday nga pala ng tatay ko at dito tayo magsa-celebrate. So, alas 4 pa lang ng umaga guys ay maaga na po kami gumanyak at bumiyahe dahil mahaba-haba na naman ang atin pong lalakbayin for today's video. And sa gala po natin ito kasama po natin mga uncle and aunties ko and pinsans. Dati na ako nakapunta dito sa Anda, yun nga lang hindi po talaga ako nag-beach noon. So sa dami po ng pinuntahan ko ng beach ay ito pa lang po yung beach na hindi ko na-enjoy. Hiwalay nga palang island ito at meron siyang environmental fee na 5 pesos at entrance na 50 pesos. So total of 55 pesos. Exempted po ang mga senior citizens sa PWD. At ito rin po ang kanilang public market. So kung meron po kayong naiwan ay pwede po kayong duman dito. At ayan guys, napakaganda po ng tanawin dito. Sabi doon sa bungad ay meron talagang public cottages. Pero pag late ka na, wala ka nang makukuha. Pero don't worry guys kasi at 500 pesos meron na po kayong makukuhang cottage. Depende po kung gaano po kayo karami. At dito guys sa pinuntahan namin meron po silang mga kubo-kubong ganito. Pero di na kami kumuha dyan, nag-picture-picture lang. Dito po sa place po namin ay nakuha na po kaming free banyo dyan. Pwedeng pagbisan, CR at pagparkingan. And ito po yung view niya sa harapan mismo ng aming cottage. Kaya pwede na kayo agad lumusong dyan sa dagat. So around mga 7 to 8 na rin po kami nakarating dyan. Medyo maaga-aga pa pero syempre kailangan simulan na natin yung araw sa pagsiswimming. So hindi siya ganun kalakihan itong beach at hindi rin siya ganun kalalim. Kaya good siya para sa mga bata. So ito yung mga baon namin. Meron din mga isda dyan kaya nag-iihaw-ihaw. At ayan, kape ngat-ngat lang ng ngat-ngat. Ito yung isa sa request kong pagkain kaya naghanap kami ng nagbebenta dyan. After ng pagngangat-ngat natin ay dumiretso na agad tayo dito sa dagat para mag-swimming. Ayan guys, inahanda ko po talaga ang araw na ito para ma-sunburn. So may times talaga guys, nagre-ready ako na mag-review ng mga product. Pero talagang sunod-sunod po yung pagpunta po natin ng dagat. Kaya hindi talaga nating maiwasan na ma-expose po sa araw. Siyempre may enjoy mo talaga mag-swimming dito kasi napakalambot po ng buhangin. At ayun guys, hindi po talaga siya malalim and very clear po yung dagat. Yun nga lang meron po mga dahon-dahon dyan. Wala rin kasing masyadong alon kaya hindi pa siya naiaanod sa tabing dagat. So meron din ditong pag-aakyatan para makita niyo yung buong view ng Tondol Beach. May mga pulis din dito, hindi ko alam kung pulis o baka mga public officer para magbantay sa mga taong pasaway. At dito guys, nililibot namin itong dagat. Talagang napakababaw lang siya. So palibot po nung island, mababaw lang po talaga yung kanyang tubig. So lakad-lakad lang tayo dito guys at kung ano-ano yung pinupulot namin and tambay-tambay tayo kahit napakainit ng araw. So ito nga pala yung lugar ng mga free cottages. At yan, napakarami yan guys. Pwede rin kayo magtayo ng tent. May mga nagpibenta rin dito ng kung ano-ano. Ayan, mas presko dito kasi silong po siya ng mga nyog at mga umbrella tree. Ayan guys, so kung gusto nyo po makatipid talaga, agahan nyo na lang para at least maka-free cottage kayo. At dito, ayan, picture-picture lang tayo habang sinusunog ang balat. Tapos ito nga pala yung top view dun sa sinasabi ko kaninang pwedeng pag-akyatan. Yun nga lang hindi ko kasi inakyat kanina kasi nga bawal po ang basa. So dito guys, makikita nyo po yung mga water activities. Ayan po yung view ng dagat dito sa Tondol. Kaya sulit din talaga yung pagpunta namin dito guys sa Anda, Pangasinan. So meron pa mga starfish dito sa gilid-gilid. And pagkatapos namin ay pumunta kami dito naman sa Lucap, Alaminos City, dumaan kami. So since sinabot na po kami ng gabi sa biyahe, dito na rin kami nag-dinner. Ayan, so meron pong natirang kanin kanina. Dadagdagan na lang natin ng ulam para tipid tips tayo. At ayan, so naghahanap na tayo ng pwedeng pag-upuan. Ayan, so pinili na lang natin dito sa may tabi ng parang food court nila, parang karinderya style. And meron naman dito mga for sharing na ulam. At ayun na guys, hindi na kami kumuha ng rice para mas tipid. Thanks for watching, follow for more, bye!